Ano? Ano gusto mo? Ano? Gusto mo? Oh. Gutom ka na? Gutom ka na? Busog ka na? Tinatanong kita kung gutom, busog ka na. Ano ba? Ang tao sa Tagalog. Sabi mo, I speak? I speak? I can speak? Tagalog. So, I speak? What's wrong? Tagalog ka? Ha? Iinom ka? Iinom ka? Iinom ka? Ano, gusto mo tubig?